back to my Welcome to my vlog. Kakain na po. Annyeonghaseyo. Hello. Ano? Annyeonghaseyo. Bon appetit. Ma. Hello, ma'am. Oops! Teka, mamaya ng kainan. Panoorin muna natin ang kaganapan kanina.
Welcome to my vlog. Kakain na po. 안녕하세요. Hello. 안녕하세요. Bon appétit. Wow. Hello, ma'am. Kala ka vlog. Naka-vlog ka? Waray, ma'am. Vlog. Baga sige nga ito kasi i-frame sa ano ba? Get a picture, video, ma'am. Hello, welcome to my vlog. Hello. Nagmumukbang. Mariel. Niya pagkatulog ni mo, di ka nga tulog dahil kamahin mo ka ng itik kambak. Itik kambak. Go. Oh, kadi. Sige na. Ikaw nanay, iya ka nanay. Waray nga, ni waray. Waray na la. Sige, yan na. Abro na ako. Ang ayun. Inatag na ang mirza. Wow. Tanan! Wow! Sana. Balunat?
Pag kinaon ka. Tapos, syempre, hello, Yes. shout out to mga Judith and all the regular teachers. Correct! Ano pa? Tada! Cutie. Tablet? Ano tablet? Tablet din niya para May solid ko na kwarta. Sige, box lang. tapos Tana! Balita ko niya. And then, atong ini Butan face mask organizer. Wow. Face mask. Yun lang. Salamat. Maraming salamat sa lahat na nagtagalog. Marsa sa konting ayuda. Great teachers and nga talaga. Teachers and nga. Salamat ang yung regalo na amo. Thank you. Hello guys. Adir na ako. Anyari. Anyari. Uri pa nga, ninabog na ka mo. Tawaray. Hello. Pwede mo na? Hi. Yan guys. Hindi lang kayo YouTube lang ito. Tuyo. Mali na lang kita. Ito na nga ni ito na. Wow naman, Lister.
Kahit na may mahal ka na iba, babalik na balik ako sa'yo. Kailangan ako magmahal, bakit nga ba? Mahal kita.
Yay! Kay kain mo. Hanggang kailan ako maghihintay na makasama ka muli sa buhay kong puno ng paghihirap at tanging ikaw hanggang tumatay sa mga buhay nagulala kayo sa mga namin. Magkakabalisa na kung sana. Okay, that's all for today's videos. Subscribe na kami. Manguli na kami. Till next video. Like and subscribe.